So, guys, ito yung aming couple watch. Yeah, ito yung aming pinuntahan kanina sa Best Buy. Ito yung aming last Christmas rush. Oh, yeah. Or gastos ngayong taon. So, let's open. Pero hindi ka pa rin sure kung last gastos ngayong taon. Grabe naman yun, ipahabol pa ng gastos ngayon. I'm so happy. Excited. I'm so excited. So, ito yung band. Parehas kami ng color, midnight. Actually, wala na rin kasing choice. Na, Oo, ito lang yung lang. ito na lang yung available color. Pero ito din yung gusto namin color. Midnight. Ayan. So, sa akin is 41mm. And kay Mahal is 45mm. So, ayaw kasi na malaki. So, gusto ko lang yung maliit. And let's open. Nantok na siya, guys. Kasi 12:30 na dito. may pasok pa ako. At may pasok pa siya mamaya. Kailangan niya gumising ng 5. Jenna! Ay! Kala. Then, ito lang. Ito yung 41mm. By the way, this is Apple Watch Series 8. Yeah. Sabi ko sa hindi daw ito magsisale sa Boxing Day. So, nag-decide na kaming bilhin siya. Kasi hindi naman daw siya magsisale. So, ayan. This is mine, 41mm. And ito yung kay Mahal, 45mm. Ako nga, parang mas malaki. Mas malaki na ako. So, sa box, ayan yung laman. Meron dito charger. Charger. Yung parang nilalagay mo lang siya. Ano ito, diba? And this parang magnetic. is parang magnetic charger. Ito ay kung paano siya gamitin, guys. And this is the band. Yeah. Ito yung band, guys. Midnight Sport Band. So, inaantok na siya, guys. Pagpasensyahan niyo na yung mga hikab-hikab mo. Yun! Ooh. So, meron sila nito for small to medium size. Ito. And then, they have medium to large size. Ayan, guys. So, which one will I... Small? Mm-mm. I think. Sa akin ganyan. So, kinuha ko yung small to medium. And this. Let's go. Yan, guys. This is mine and Mahal. Guys, hawak ko na siya. Hawak ko na siya. Let's do unboxing. So, sabi ni Mahal, limited edition daw to, yung kulay. Ayan. Lumabas lang siya nung Lumabas lang daw siya no Black Friday.
And without knowing, 1 month na siya dito sa bahay. Yan. Let's go. Let's unbox. Hirap ito buksan. Kaya may karton Ayaw na magpagamit. Kinikit ako sa lagayan niya. Hey guys! Ayan. Ayan ang laman. OMG, ang bigat. So, ito na ang ating air wrap. Cute na kulay. Para siyang blue na violet. Which is I like. Dahil favorite color natin is violet. So, dahan-dahan tayo sa pagbukas. Kita yung kain guys. Ready? ano yun? Kinigil ba ito? So, here, okay. Here is yung mga suklay. Ayan, brush. Sarap! Ay, yung brush. Tapos, ito is yung suklay. Pag magka-curl ka. Iyan, isa yan sa kasama sa emission. Kaya. Ayan. And then, this is, ito yung lagayan ata. This one. Diba? Cute. Lagayan na. Okay. Attachment. And, ito tayo sa exciting part. This is the exciting part. So, ayan siya guys. Ang bigat niya. As you can see. I'm so excited. Sabi ni Mahal, tanggalin ko na daw sa box. Para magamit ko na siya. Yun yung isa. Ito na guys. Open na natin. Scan to unlock your exclusive benefit. So may benefits pa tayo. Welcome to your DYSON AIRWRAP multi-styler. So guys, shit ng cover na. Nakikita niyo ba yan? Para siyang blue-violet. Parang matte. Oo, matte. Tapos, yung mga dito-dito niya, Pink. it's a rose gold. Rose. Diba? Rose. Grabe, parang pinapangarap ko lang to. Actually. Kung ayaw mo dalhin to. Ayun. Yan. So, ito yung kanyang... Ito yung kanyang ano guys. Yung pang... Ito yung parts, body. Ito yung body niya. May sira na. So, sinira ko na para na another. Yung ano naman, yung plancha. Char. So, ayan. So, you can see guys, ganda niya. Matte siya, and then yung dito is, ano siya, shiny. Shimmering splendid. Yeah. Ayan. So, malay mo ito. Hindi ako masyadong maalam dito. Kasi nakita ko lang naman. I mean, hindi ako masyadong nag-research about this. Kung ano yung mga tawag-tawag, gano'n. So, tatanggalin na natin yung mga ganito. Tatanggalin na yan? Kasi gaganyan lang siya. Okay. Sure, So, sure ka, gaganon na. Sabi nila, this one is yung blower. Ito yung blower. Tapos magtatanggal siya ng mga
Tuchang, frizzy hair. Ayan. So, paano may attachment? Masira. Ganyan. O, tingnan mo kung gumagana. Tapos, dito mo siya ilalak. I don't know kung tama talaga yung mga pinagsasabi ko. Mukhang mali. Loko. Tama naman. Papakaba lang ako sa nagbigay. Ayan. Then, Tingnan mo nga kung gumagana. Nasaan yung pinaka-blower? eto na yun. Sige nga. So, try natin guys. Kung gumagana ka na siya. So, ito yung saksakan niya. Oh, laki pala ng saksakan niya, no? Ayan, guys. So, try natin. Kung gumagana siya. Ano, mainit. Asa yung malamig? Init. Ito malamig. Lamig? Eh? Ay, oo nga, no, hangin lang. No? Oo, lagi. Hangin lang, no? Tapos, Really? lagi mo siya ilagay. Sige. Ano yan? Ano yun? Nahigop niya, mahal. Baka hindi kailangan ginaganyan. Naka-stay lang. Hindi ko alam kung tama yung pinagagawa ko, guys. Sige nga. Wala mo. Bakit kailangan natin ito? Maha? Kailangan talaga mainit. Ano ba yung ginagawa mo ito? Malamig. Natin. O, soli na natin. Hindi siya mainit. Ha? Hindi siya mainit. Tapos may pa isa. Ano naman yan? Maliit lang siya na curl. Ah, okay. Tapos ito. Supply. Lower. Blower siya na supply. Hindi ko natatandaan ito. Tapos, alalan. Blower din na supply. Ano yung pinagkaiba niya? Pinagkaiba nila. Hindi ko alam. Pag-aralan. Yan. Pag-aralan. Hindi ko pa siya masyadong alam, guys. Dahil, hindi ko talaga siya ni-review. I mean, tine-check ko lang siya, nakikita ko lang siya, pero hindi ko siya ni-review yung todo. Yun eto. Hindi mo lalagay yun. Ito. So, ito yung pang ganun. Yun. Ganyan. Dito naman.
guys. Kita. Ang linis. Kung may buhok-buhok dito or I mean, Paalam ka na. so guys, that's it. Sana nag-enjoy kayo as much as I do. Thank you, mahal. Love you. Merry Christmas. Happy New Year. Happy Valentine's. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. I love you. Bye.